What? Ano yun? Ay, akala mo salita ka lang. Iba naman yan eh. Go-vlog tayo eh. Joke lang. 1, 2, 3, go! What's up mga kaduday? May surprise kami sa inyo. Last night kasi galing kami Pampanga sa friend namin. Dahil marami silang dogs doon. As in super dami. Pagpasok mo ng gate, ang daming dogs na super maraming tuta. Then tinanong namin ng friend ko na kung binibenta ba yon or magkano. Sabi ng friend ko, magkano po yung dogs? Tapos sabi nung mommy ng friend namin, pinapamigay lang yan. So nagulat kami na pinapamigay. So nanghingi kami ng dogs. And may nanghingi kaming dog. Ang pangalan niya ay Leash. So bakit Leash? Yung L.I. galing sa pangalan ko na Neil, yung S.H. galing kay Sean. So, Leash ang pangalan niya. Papakita namin siya, ito siya. Wait lang. 1, Wait lang. 2, 3. Yay! may bago tayong Ako, wala akong paki kung Askal ba yan or what, kung ano man siya. Importante, love mo yung dog. Ayan, oh. Pero ang cute niya, oh, kahit Aspin siya. Malaki nga siya para sa Aspin means Asong Pinoy. Asong Pinoy. Hindi siya Askal kasi wala siya sa kali. Askal Oh, eh. Askal kasi meaning is Askal, meaning kali, ganun. So, Aspin siya. Ngayon, aalis tayo. Papakita namin sa iyo yung process kung paano namin siya permanently isasama sa family. Kasi for sure yung dogs kailangan ng vaccine, everything para mabuhay. Yay. Lagyan mo ng diaper lang. Ito yung diaper. Yan. Para kahit nasa biyahe, Hindi siya or mag-poops. sa kotse, hindi siya mag-poop. Diba? Mag-poop siya pero dito lang sa diaper. Pero siya lang. Grabe, hindi ka, alam niyo mga kaduda, hindi kayo pinatulog dito kagabi. Sobrang iyak siya ng iyak. Kasi parang first time niya. Pero hindi pinatuloy, sarap ng tulog mo. Yan na. Paano pa ako? Yay! Diaper na siya! Diba? Lacey. Hi, Lish! Welcome to Kaduday family. Bye-bye! Update na lang. Dawin na kami. Sundi lang namin si Gabo. Si Gabo rin kasi may dog. May dog din Hindi ko siya. sure kung papavaccine din yung dog niya ngayon. Sabay kasi namin nung kinuha yung dog kagabi. Teka, na pala, umaga. Di ka nakatulog, no? Hindi. 6:30 na siya nakatulog. Pero ako nakatulog ako. Kasi nung time na tulog ako, hindi pa ito umiiyak. Tapos parang umiyak to umaga na. Hindi. Every time hindi siya umiiyak, di ako makatulog. Sana all. Hindi kasi alam ko may kachat ka pa rin sa'yo mo, hindi ka pa makatulog eh. Hindi ako makatulog nun, pero 20 minutes gusto ko nang matulog. Tapos, yun, Iyak sumula siya tumahol-tahol. Tapos 6:30 na siya nakatulog. Tapos hanggang 6:30, iyak pa rin siya na iyak. Kasi hindi ko alam yung gagawin. Yung pala, gutom. Pinakain ko ng pedigree na ubos niya, isang sachet. Bakit? Why? Why? Naghanap niya. Hanap. Yun, nakita mo na. Kaya pala umiiyak, gutom. Kaya ang taba-taba eh. Pagod ako sa kanya, Diyos ko. Bakit? Sinusubukan ko siyang lambingin. Lambing ko siya, inahawakan. On the way na kami. Hi! Ito si Papi. Papi! Papi! Ba't pala hindi ko pinasama yung dog mo? Akala ko ipapag-groom. Wala, busy siya eh. Dami yung project. Pero di ba dapat sa'yo talaga ito mapupunta? Oo, actually guys, yung hiningi ko talaga is ito. Tapos, sa kanya napunta. Hindi ko lang alam. Kasi nung hinihingi niya, wala din yung mami ng friend namin. Oo. Tapos, sabi ko sa friend namin, akin na lang tong aso nyo para naman may aso na ako. Ganun. Kasi first time ko nag-dog. Tapos narinig ako ng mami ng friend namin. Nung time na yun na ako nang ihingi. Biglang lumabas, sabi ng mami niya, oh, ipamigay mo na yan. Hindi mo naman naalaga na maayos. Diba? Hindi sa kanya napunta. Tapos, nung nalaman niya pinamimigay, palit tayo. Yung... Ano pagpalit? Anong pangalan nito? May pangalan na kayo? Lish. Lish? L-I-S-H. Neil and Sean. Neil and Sean. Oh! Ano saya? Kiss, parang may video ba ka? Ayaw. Elish! Tulog.
May tukol yung tukol kay Lish! Buster. Alito na tayo! May tukol kayo kay Buster. Lish! Andito na tayo! Lish! Tara na! Good morning! Good morning! Tara na! Aww! Hello! Dito na tayo sa bed. Oh. Hindi kita. Ayun, Maalala niyo. Hey! 36.9. 36.9. Saan po? Papa-vaccine? Dito muna po kayo. Ah, sige po. I-request Sige mo po. ngayon, request mo yung sa groom ni Buster. Okay. Vaccine po. Hindi po, papatayin po. Char. Pa-vaccine po. Yung 5-in-1 ba po? 5-in-1? Sige po. Joke lang, love ko to eh. Diba? Tapos ito, kuya, papa-groom. Papatayin din po yan. Joke. natin para umapa. Joke lang. Magkano po kapag vaccine yung 5-in-1? 400. 400. May record na po kayo dito? Po? May record na po. Wala pa po. Bago lang siya. Consultation fee po tayo na 300 plus vaccine. Ah, 300. Kapag senior. Senior. Char. Hindi, pag vaccine lang, how much? Pag vaccine na. 400 pag 5-in-1. Pero new pet and new client po kayo dito. So may consultation fee po tayo na 300. Consultation. Sige, okay. Medyo matagal yung te. Ah, matagal. 5 hours lang naman po. Ah! 5 hours? Char. Joke lang. Inumpisahan niyo po kasi. Diba? Mga kaduda yan po si Kuya. Siya pinag-a-assist sa amin. Hello. Inumpisahan kasi. Niloloko na rin ako ni Kuya. Sabi ko papatayin daw. Papatayin niya talaga yung dog. Dahil niloloko mo ako, libre na lang Kuya. Okay na yun. Char lang, joke lang. Ang dami rin palang dogs dito, mga kaduda. Ayun o, dog. Ayun, dog. Dog. Char. Char lang. So, napasa na mga kaduda yung forms na gagamitin para sa check-up ni Baby. Baby Leash. And papagroom si Buster. Yan. Kasi sobrang haba na ng fur niya. So yan mga kaduday, tinawag na tayo. Itimbangin siya mga kaduday. Lang cute. 1.4. Wala po. 1.4 yung timbang niya. Yay! Ay, Doc. May 24 yung birthday po niya. Bali, yung gagawin po sa kanya, deworming, first time pa lang po niya talaga na ma-deworm. Opo. Yun pa lang po yung pwede sa kanyang vaccine. Opo. Ang ano po kasi kapag wala po po siyang deworming, hindi po siya pwedeng mag-vaccine. Yun po kasi yung protocol, bago po magbigay ng vaccine, kailangan po na deworm po muna siya. Sige po. May vitamins na po siya. Hello po. Sige, resetahan ko na lang po siya ng vitamin. Ano pong kinakain niya ngayon? Pedigree po. Pwede. Ilang beses po sa isang araw po? Kumain. Oo. Kakakain niyo lang kanina last. Breakfast tsaka 2 times dalawa. or 3 times. Dalawa pa lang. Usual na kain niya, umaga, tanghali, gabi. Parang sa tao lang din po. Opo. Ah, okay. Pagpakis, para at least po, maano po niya yung paglaki po niya. Sige po. Wait lang po ako, walang po ako ng gamot. Sige po. Doc, ay, yan na po yung deworming. Wow! Wait lang po. Video. Deworm na siya mga kaduday. Wow. Oh. Ganun lang siya. Ganun lang po yun. Wow. Then observe niyo po kung may bulate po na lumabas. Sige po. Natatakot po kasi ako dun sa sa disease po na parvo. Ayun sa parvo. Opo. Para maiwasan po yun, mas maganda po na naka-cage na lang po sana siya. Naka po? Naka-cage, nakakulong. Nakakulong. Oo, Okay. para mas maiwasan natin. Kasi kung at large po siya sa loob ng bahay, lalo na po kung gumagamit tayo ng tsinelas tapos napapasok natin sa loob ng bahay. Opo. Pwede po kasi yun yung maging road Cause. pole. Oo. Opo. Doon po magsisimula yung pag-ano po niya. Kung Ano po yung unang sign nun kapag gano'n? ang unang sign po niya, yung ano po, mapapansin mo po matamlay tapos hindi siya kakain. Then usual po kasi may pagsusuka at saka may pagtatae. Yun po yung ano niya. Meron naman po yung mga ibang cases kapag yung kumbaga paumpisa pa lang yung virus, ano pa lang, yung kumbaga suka lang, gano'n. Pero hindi mo pa makikita na magkakaroon siya ng bloody diarrhea
Or sometimes may suka tae, pero yung tae hindi pa siya blood. Pero maaamoy mo siya na Mabaho. malansa talaga. Malansa. Oo. Tapos after po nun, kapag ganun, mamamatay na po agad yun. Depende po sa resistensya ng dog. Kung malakas po siya, mapaglalabanan po niya yung virus. Sige po. Pero basta pagka may naano po kayo, kumbaga may napansin po kayo na signs na gano'n, dali nyo na po agad. Kumbaga hindi nyo na po siya patatagalin. Kasi pag tinatagal mo siya, kumbaga yung chances po o kaya yung lakas pa niya, mas lalong hihina siya kung sakali. Ate, kung may tanong po ako, halimbawa po na, di ba wala po siyang parvo yung sa ano? Hindi ba po siya na-injection? Paano po pala ba nagkaroon siya, tapos nilala ko po siya dito, tapos in-injection, mawawala po yun? Hindi po babakunahan agad pagka, kumbaga, nandyan na, kung na-test na siya at positive po siya for parvo, it's either po for confinement po siya. Pagkatapos po niyang mati, saka pa lang po siya pwedeng bakunahan. Hindi po siya pwedeng bakunahan na nandyan na po yung virus. Parang coronavirus, napagalingin muna, tapos after. Pero gagaling naman po siya sa parvo if ever nagkaroon. Yung chances na mabuhay talaga yung aso is 50-50. Oh my God. Oo. Kumbaga nasa resistensya talaga ng dog yung survivability po niya. Sige po. Kaya mas maganda, naka-cage siya para at least maiwasan mo. Sige po. Kasi sa kanila, more on ngat-ngat, Oo nga laro-laro. po, pansin ko nga rin po. Sige po. Okay, Doc, sige thank po. you po. Dahil si Buster. Ayun na tinan mo, hinahawakan siya sa baba. Buster. Ganda ka tingin si Lish. Hi, Lish. Ayaw niya ng hangin. Ayun yung pinakayaw niyang part sa ano. Puro sa bed. Oh my God. Ang ganda ba wala siya? Ayaw niya yung feeling. So yun nga mga kaduday. So si Buster, yun yung pinakayaw niyang procedure sa pag-groom. Yung hangin. Okay lang sa kanya yung gupit-gupit, ligo-ligo. Wag lang yung Tapos hangin. meron, sabi niya siya, meron daw ibang vet na kapag hindi pinapanood yung ano, Pet mo. pet mo, minsan sinasaktan daw. Ewan ko kung totoo. Kasi siya na-experience niya. Pero ano, kaya lagi ko na siya pinapanood. Pero Kaya lagi, panoorin niyo lagi yung pet niyo kapag gino-groom or kung ano yung ginagawa. Pero ano, para sa akin, may tiwala naman ako sa mga tao dito kasi dito na kami nagpapag-groom ever since nung puppy pa siya. Pero may one time lang talaga na kailangan namin magpag-groom, sarado sila. Pumunta kami dun sa area na yun, then hindi ko nagustuhan yung service. Pero maganda yung kinalabasan ng buhok, pero hindi ko nagustuhan yung service. Kaya dito na lang kami. Yan. Diba? Diba? Tulog ka na naman. Anong channel daw? Subscribe ka po kayo sa Shilnaba. Okay. Sabihin po, what's up mga kaduday? What's up mga kaduday? Thank you, kuya. So mga kaduday, on our way home na. And papakita namin sa iyo yung mga nabili namin. Ayan, kasama si Gabo. Yes. Thank you sa pagsama, sis. Wow. And as usual. Parang galit ah. Galit ka, te? Wala to! Gawin mo ka magising yung dog. Ay, nagising! Nagising. Wala, nagising. So, I-remind ko lang na, ayun nga, yung ginawa namin kanina is pina-deworm yung dog. Next, Oo. yung vaccine niya daw. Next, ano niya, sa July 24. So, mga hindi nakakilala kay Buster, si Buster is regalo sa akin ni Daddy. Balang kita na Sa vlogs, sa mga my day ko, sa stories ko, kasi siya yung nag-isa kong dog na mahal ko. And dahil dagdag Paano kami naman na... ako? Ha? Hindi ka naman dog eh. Oo. So, di mo ako mahal. Mahal kita. Weh. Oo. Weh. Tapos, ayun nga, may... Weh. Ang nga kayo pinipressure. Oo. Tapos, Weh. ayun, mayroon naman kami bagong dog sa part of the family. Ba't parang parati siya natutulog? Eh, baby pati. Tulungin, baby Parang talaga. Parang sanggol. Diba, mga tulog. Ganyan nga mga kaduday, kapag nagkadog kayo, Alagaan alagaan mo. niyo mabuti. Sayang. Kahit anong lahi yan, kahit askal pa yan, kahit anong dog pa yan, ang importante, mahal niyo yung dog. Alagaan niyo mabuti. Kinakagat Tapos kayo yan. naiyak siya ng iyak. Wala siyang katabi. Tapos nung narinig niya lang yung boses ko, nag-stop siya. Diba? Diba? Antok na. Ingatan niyo yung dogs niyo. Love niyo sila, i-love niyo sila. I-love niyo sila. Then, mga kaduday, yung pinsan ko nga pala, gumagawa siya ng homemade cinnamon. 260 pesos per box. Ano na yun, 6 pieces na yun. Super sarap. Super sarap, bentang-benta. Sarap. Super Tapos sarap sobrang pa rin sarap niya. pa din. Kung nakatikim na kayo ng cinnamon roll sa Starbucks, Mas masarap pa dun. Tapos di siya nakakaumay, hindi siya sobrang tamis. Hindi siya sobrang tamis, hindi siya sobrang tabang. Sobrang sarap talaga, mapaulit-ulit ka.
lalagay ko lang dito yung page and contact number ni Ate Annie. Yan. Kontakin niyo siya para sa mga gustong bumili. Ayan, yung cinnamon roll, super sarap. Bumili na kayo, mga kaduday. Love it. Super sarap niyan. Location niya is sa Pasig City. Tumatanggap siya ng orders and yung delivery fee, syempre, sa inyo na kasi baka medyo malayo. Ganun. Pero yung quality niya, nare-retain pa rin kahit napakalayo ng biyahe. Like from Quezon City to Pasig, napaka-fresh na pa rin. And tumagal pa siya ng 3 days sa ref. So yun mga kaduday. Shoutout nga pala kay RG Arboleda, kay Yoran Reynoso, kay John Carlo Dofredo. Yan, follow niyo po siya sa TikTok. Yan. Ay, shoutout din sa kapatid ko kay King David Navidad. Oh, yan, super kulit. Shoutout sa inyo lahat, mga kaduday. Maraming salamat sa lahat ng subscribers namin. Road to 10,000 subscribers na tayo! Maraming salamat mga kaduday sa walang sawang sumusuporta sa amin. Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa aming channel, like and subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aming videos. And for fun and for our future. Bye-bye! Sa kanya!